naman kasi, napakadali lang. Stay at home. Sabihin na natin na malakas ka, wala sa edad mo ang namamatay. Pero paano naman ang mga mahahawaan mo, ang mga magulang mo, ang lola mo? Okay lang ba sa'yo na matigok sila? Mag-isip ka. Yan lang ang hinihingi ng pamahalaan sa'yo. Stay at home. Mahirap ba? O ayan, nakulong ka. Bakit mo kasi inaaway ang mga nasa checkpoint? Minura mo pa mga pulis at higit sa lahat, nagsinungaling ka. Bawal na nga lumabas, di ba? Palusot ka pa eh. Huwag ka nang magmagaling. Walang relihiyon, walang politiko dito. Ginagawa nila ang mga pwede nilang gawin, kaya gawin mo din ang trabaho mo. Stay at home. Sa bahay lang kasi, huwag nang mag-inarte. Mag-TikTok ka, mag-FB hanggang gabi. Kung walang rasyon ang barangay, huwag kang mang-aaway. Makipagtulungan ka, kung gusto mo pang mabuhay. Pasalamat ka. Yan lang ang role mo. Manatili sa bahay. Ang mga doktor, ang mga nurses, ang mga pulis at sundalo, panangga natin sila. Ipaubaya natin sa kanilang laban kasi sila ang nakakaalam. Huwag nang dagdagan ng mga isyu na kesyo, saging, tsaa ang mga nakakagamot sa pandemya. Iisa lang ang sagot niyan. Manatili lang tayo sa ating mga bahay. Basic lang, hugas ng kamay, alcohol, face mask, social distancing, mga masusustansyang pagkain, vitamina, konting bilad sa araw. Mahirap ba? Sa positibong aspeto naman, makakasama mo ang pamilya mo. Banding ika nga. At higit sa lahat, manalangin ka. Sa bahay lang kasi,